toge. Anong lulutuin natin? Marami naman pwedeng gawin sa toge. Pero ang gagawin natin ngayon ay togeng okoy. So itong toge na to, binabatid sa tubig na may asin. Bakit ko ginawa yun? Para magkaroon ng lasa yung toge mamaya. So habang nakababad siya, magpe-prepare na tayo ng ibang ingredients. Samahan niyo ako. Let's do it! Slice natin siya. Yung pag-i-slice nito, gaya ng sabi ko, dapat siguraduhin natin na basa yung ating knife para hindi tayo maluha. Ayan. Yung pag-chop nito, guys, maninipis dapat. Finely chop. Nakakaluha to. Lumalaban. Sarap! Pero hindi naman ako naiyak kasi nga nakatulong yung knife na may water. Ando? Knife na basa. Lumalaban! After ng sibuyas, bawang. So again, yung bawang, balatan natin. Hello! Nakakaluhan yung sibuyas. So guys, asikansin yung laklak ngayon. Sobrang tapang yung isang sibuyas. So, mag-chop naman tayo ng bawang. Order! Order in the court. Usually, dalawang buong bawang lagi kong chinachop. Yan pala, tip din, dahil malagkit ang sibuyas pag pinabalatan, maganda din na basa yung kamay mo. Para hindi ka masyadong mandagkit sa filling, tapos magubos ka na lang ulit ng kamay. Ganon! Nga pala, shout out sa mga friends ko dyan! Sa mga ka-work ko na nag-subscribe at nagustuhan tong channel na to. Thank you so much! Sir JC, kay Ma'am Ja, hello! Tapos may nag-comment eh, dun sa pangalawa kong video, pa-shoutout daw, si Mike. Hi, Mike! So, what's next? Meron tayong sibuyas, bawang, maghihiwa pa tayo ng iba. Sili, maglalagay din tayo ng sili. So, chop din natin siya ng maliliit. Bakit may sili? Kasi maanghang siya. Gusto namin ng mga maanghang. Tapos, syempre, healthy. Alam niyo ba na ang sili ay maganda sa puso? It's good for the heart. Just like me. Charot. Charot! So, i-chop lang natin siya ng maliliit. Yung green, hindi naman siya masyadong maanghang. Usually, mas maanghang yung siling red. Dalawang siling ginamit ko. Kasi, gagawa din tayo ng sausawan. Gusto ko rin maglagay para sa sausawan ng siling green. Yung sa sausawan, hindi naman kailangan finely chop. Pero, para uniform sila, ipa-finely chop ko na. Kasi, didivide ko na lang siya. Magtatabi ako ng para sa sausawan. Now, we are done with the siling green. We can proceed with the siling red. Dalawa lang ilalagay ko. Kasi masyado lang maanghang. Kasi usually yung toge, medyo bland yung lasa niya. Kaya ako rin siya binabara nung asin kanina sa tubig. Para medyo may lasa na siya. Hindi na ako masyado maglalagay ng maraming asin mamaya. Tapos, kung may bell pepper ulit kayo, dagdag natin to. Pero, optional lang to. Pero, pwede nyo ito haluan ng kahit anong karne. Siyempre, uso sa atin yung okoy na may shrimp. Pero, kung wala kang budget, kagaya namin, charo. Totoo, wala talaga kaming budget. Kung ano lang yung meron sa bahay, dahil resourceful tayo. Ay, hindi pala natin chinap yung bawang. Dahil dyan, i-chop muna natin yung bawang. Ito guys, lagi kong sinasabi, kahit anong lutuin yung masarap yung maraming sibuyas at saka bawang. Actually, gusto ko talaga gumawa ng something na munggo. Pero dahil wala kaming munggo at may toge kami, toge na lang. Magkamag-anak naman sila. So, doon naman tayo sa calamansi. Gawa na tayo ng juice ng calamansi. Ito naman, ang calamansi, para lang siya sa sausawan talaga. Pero pwede mo rin siyang ilagay for extra flavor. Ngayon naman, kung kanina chop lang ng chop, isil-isil naman. At nang gigil nyo, ilabas nyo dito. Tapos, naglabas din ako ng cucumber. I-feel lang natin. Charot.
Bakit tayo may cucumber? Kasi gagawa ko ng cucumber salad. Alam nyo, sa abroad kinakain tong balat. Ba't ko nga ba siya binalatan? Sayang. Masustansya din yun eh. Pero itong yung usual na ginagawa sa Pilipinas. Itong pipino ang gagawin natin dito. Siyempre, para sa sausawan purposes, pa-partner natin sa okoy. Kasi magandang may partner tayong parang salad. Magandang may partner talaga na salad. Kasi, siyempre, prito yung gagawin natin. Shit! Croc, croc, croc! Ay! Alam nyo ba na ang shawl ng itlog ay kinakain din? Healthy din yan. Tada! Prepared na yung mga ingredients natin. May tumasip pang tubig. So, mag-clean up lang tayo tapos mag-prepare na tayo ng pagluluto. Tapos, i-drain lang din natin ito. Okay? Let's do it. So, unahin natin yung toge. Kung mapapansin nyo, ang dami kong toge. Hindi naman kailangan lahat gamitin nyo. Kung ano lang yung kasya sa bowl, syempre. Huwag ipilit ang hindi kaya. May masabi lang. Okay. So, ganyan muna karami. Tansyay natin. Tapos, maglagay tayo ng sili. Tiin natin yung siling green at siling red. Tapos, bell pepper. Pwede na natin siya ipaghalo. Siyempre, yung mga hiniwa-hiwa nating sibuyas. Magtatabi din tayo para dun sa sauce natin mamaya. At ang favorite kong bawang sa lahat ng klase ng luto ko. Ito talaga yung nagpapabango. Nagpapaalis din siya ng lamsa, guys. Tapos, itong paminta, lagyan natin ng calamansi juice. Ay! Tapos, lagyan natin ng konting asin. Yan! So, ayun guys, na-ready na natin yung ating toge okoy mix. So, ngayon, doon naman tayo sa prito portion. Shout out kay Ma'am Lenny, galing po sa kanya. Thank you so much. Charot. Luma na to. Si Lenny. At dahil konti na lang ang mantika namin, eto, luma tong mantika. Pero isang beses ko pa lang naman siya nagamit, pwede pa natin siyang gamitin pang prito ulit. Yung amount nito, depende sa trip mo. Wow, parang ako. Charot. So, ayun guys. Dito natatapos ang aking pagluluto ng okoy na toge. Sana na-enjoy nyo ang video na to. Please like and subscribe. Tapos, don't forget to share nyo rin sa mga friends nyo kung nagustuhan nyo ang lutong to. Kung may suggestion kayo na gusto nyo ipaluto, feel free to comment down below. Thank you so much. Till the next video. Bye-bye!